Hello guys! Welcome to the vlog. Gagawa po tayo ng ice cream today. Let's start. Ito na po ang mga ingredients. Lalagay na po natin yung ating nasa cream. Ako sasama. All-purpose cream. Ako sasama. Ganyan po ang ating baby sky na kay Tigulo din. Ayan. Okay. I-mix na po natin. Ang ganda. Ang ganda. Ayan ang ating condensed milk. Ang ganda yan, no? Mix lang natin hanggang sa makita na natin yung consistency. Ang gusto natin. Hi guys! Tuto tayo ng bingo. Lalagyan natin ng cookies yung ice cream. Ayan. Ang galing naman ng baby Sky. Nag-help kay mommy gumawa ng ice cream. Ice cream taste. Ice cream taste. Ito pa. Then the other one po. Yan. Mas maganda may mga buo-buo para masarap. Saka ito pa. I-mix na po natin. Yun. Sakto lang po yung dalawang cookies na nilagay natin. Wow! Yummy! Next po is ilalagay na natin sa ating ice cream molder para matry na natin yung nabili natin sa Japan Homes. Wow, yes, yes. Wow! You love it, baby? Gusto mo to? Yeah. Yes, mommy. I-fix natin siya, no? Papantayin natin para maganda yung magiging mold ng ating ice cream. Yan. Baby, gusto mo to? Yes. Sa tingin mo po masarap to? Baby Sky? Pang taklo. Where is the popsicle po? Yun. Okay na yan. Lagay na po natin yung ating popsicles. Yun. Then pwede natin ayusin. I-fill lang natin yung ating ice cream. Next po, this one. Wow! I-fill din natin po. I-fill natin, no? Ilagay natin sa ice cream container. Sprinkle natin ang natirang Oreo. Ay, ano to? Bingo. Cookies. Ayan. Siyempre,
Tatakloban natin ng cookies and cream ice cream. That's it. Ilalagay na natin sa ref. 6 hours later. So, ayan. Ready na po. Pwede na natin siyang kainin. So, tingnan nyo naman yung itsura. Parang yung binibili natin sa tindahan na cookies and cream ice cream. Wow, sarap naman. Sa mga hindi pa po pala nakaka-subscribe sa aking channel, please watch, like, and subscribe. Thank you!